may snow pa rin yung kalsada. Yan. And then, yan. Again, yung neighborhood. And then, yung park, marami pa rin snow. Yan. Ang dami ng snow. Maaraw pero malamig siya. Wala akong gloves pero yung kamay ko napapansin kong medyo na siya tawag dito. Nam na yun. Nag-start nang maging nam yung kamay ko. Akala mo lang siya mainit pero hindi. Mainit pero yung niya malamig. So ayun. Sunday ngayon, may pasok ako ngayon. Yung schedule ko ngayon pang mid shift 11 to 7. So pagka weekend busy sa store, tingnan natin kung marami tayong gagawin sa store ngayon kasi Sunday. Busy talaga pag weekend. Dito na tayo guys sa parking spot ng store. Tingnan mo yung snow, mas mataas pa sa akin. Yung pagka tambak ng snow, mas mataas pa sa akin. Pero nandito na tayo sa store. Dito tayo nagwo-work. Mukhang busy yung store. Parang hindi. Kasi kunti lang yung mga nakapark na sasakyan. Maaga pa kasi, alas 10 pa lang ng umaga. So, normally nagiging busy yung store pag weekend is, di mo yung snow, grabe. Busy yung store pag mga tanghali. And then hapon, pag weekend, busy talaga yung store.